Good morning po sa lahat. Good morning po. It's me again, Jess. Na-miss ko kayo. Last video ko po is last week pa po yun. So, na-miss ko kayo, guys. I miss you so much. Ngayong araw po, ako po ay grocery, ako po ay mag-shopping sa Daiso para pandagdag po natin sa ating box. Sakit-sakit talaga ng tigyawat ko sa ilo. Paano masabi? Tingnan nyo. Kalit-lit na nga ng ilong ko, tinagyawat pa. Ang sakit-sakit. Grabe. Ang sakit talaga. Kahit magsasalita ako, yung nainat ba siya? Naiinat-inat ba yung ko, pisngi, tsaka yung ilong ko. Ang sakit. Pero okay lang yan. Laban lang tayo, laban. 1 hour later. Pupunta na po tayo ngayon sa Daiso. Tayo po ay mamili ng pandagdag box natin para mapadala na natin sa Pilipinas. Ayan. Bibili tayo ng kung ano-ano, guys. May listahan po ako. Kung ano na lang makita natin yung importanteng magagamit para sa bahay, para sa family ko, ay bilhin po natin. Ayan. Samahan niyo po ako. Let's go! A few moments later. Dagan kaya iyak na ba kung dagan? Takbo! Takbo mga mamish! Takbo! Takbo! Takbo lang po! Ayan, green pa. Yan, nakikita nyo ba yan? Yung red sign na yan. Yan po ang pupuntahan natin. Malapit na tayo. So, lakad-lakad lang. Hiningal ako. Yan, Daiso. May sulat sa taas. Daiso. Nababasa ko pa rin. A few moments later. May wall pa na sila. Wall na sila. Wall paper. Sabi. And this for my table. Parang hindi natin yung black cat. Ito na lang yung ito naman kakak dua. Parang lang mat. And I need mat. I need mga mat para sa bahay ko. Hindi mo masin. Floor mat. It's my floor mat. Floor mat para sa bahay ko yung mga. Yan, ito yung gusto mo na. Dito na nakapilip siya na dulas. Sada kila music. I need slipper. Hindi na ako bibili ng mga plato kasi pag bibili po ako ng mga plato, baka mabasag siya sa box. Kaya, tsinelas na lang. Tsinelas na lang. Bili tayo ng slipper. Slipper, guys. Slipper. Basang liit na mga slipper nito. Hindi ka siya sa mga paa ng bisita. Kung lalaki ng mga paa nila. Diba? Sorry. Sa Pilipinas, ano palit og chinilas. Move on, move on. I love panda so much. Meron po. Magkamukha kami. Ito pambalot ng mga ulam pag tayo nasa pistahan, birthdayhan. Kailangan natin to, guys. Siyempre nabubuhay tayo sa mga bring house. May maliit, may medyo malaki. At kung ikaw ay gusto mo talaga maraming madadalang BH, yung sobrang laki na, sulitin nyo na. Ziploc. Please. Ako yung super tsaka. Ano, napatisa ko ito. Wait. Dalawa. So, dyan na kayo, guys. Mamili tayo. Hindi pa tayo tapos. Ang dami-dami pa. Ang dami pang wala sa listahan. Ang dami ko pang kulang. My God. Ang brain cells ko. Ayaw na mag-work.
Samahan niyo lang ako, mamili lang tayo. Hi, I'm back! Ayan guys, natapos na rin po ang aking pamimili. Super nakakapagod talaga mamili. Ayan, sakit pa sa kamay. Ay nako, nagutom ako. Kakain muna ako ng 2,000 years later. So, yan na po yung mga napamili natin, guys. We have here upuan. May dalawa po tayong upuan. Cute-cute ang upuan natin, no? Ayan. We have here, pang-wrap ng mga kung ano-ano. Ito siya, pang lagayan ng mga kung ano, painty or whatevers. Ayan, net po. Pag nag-washing po ako, nilalagay ko po sa net kasi nangalus red na yung mga digarter ko ba. Tsaka ito naman yung pambalo. Siyempre, pag may bring house sa mga kainan, mga birthday, siyempre may baon-baon din tayo mga ganyan, plastic, ziplock, para siyempre sa beach ba, hindi tayo mapasmo. Ito naman yung Japanese, hindi ko alam kung ano yan, hand soap, pang sabon daw sa kamot. Dagdagan ko pa yan. Ayan, tissue sa likod. Ayan, ito. Dagdagan ko pa itong mga shampoo at conditioner ko po. Ayan, botanical shampoo. Mga mumurahin lang po yan. Pero syempre, galing po yan sa aking puso't damdaming isipan ng aking likuran. Ito, pag magbibig ako sa Pilipinas. Kaya kailangan ko nito. Ayan, ito pang sala sa mga lumot-lumot sa tubig. Ayan, pang salain natin yan kasi hindi natin alam, may mga lumot yung mga tubig natin, mga ininom. Ayan, ito pang paspas, pang hampas na to. Ito medyas. Ayan, lagay ng kutsara at saka tinidors. Ayan, pang CR rin yan, ayan, pang papink-pink ng CR, lagay ng kape, Milo, tsaka sugar. Ayan, may toothbrush tayo, tsaka syempre may shave tayo. May shaver tayo, kailangan natin yan. Yan, lagay ng tuyo, suka, mga ganyan, kutsara. Ayan, may kutsilyo, tsaka may gutaran doon na maliit, yan. Tsaka yung pang ano ko sa sasakyan. Pang tubig-tubig ko sa sasakyan, kailangan ko yan. Habang nag-drive ba yan. Pang brush yan, kutsilyo. Sa gusto magpa-target diya. Gusto nyong, kung ito may mat tayo, dalawa lang muna, dagdagan ko rin. Ito yung binili ko siya. Ang lambot po nito para pag kailangan ko to sa sasakyan. Kailangan ko siya sa sasakyan ko kasi po ang liit ko po, hindi ko kita yung kalsada pag nagda-drive ako, kaya kailangan ko po nito para kita ko naman yung daan kasi sobrang liit ko nga, diba? Sobrang putot ko ba? Ayan, kailangan ko ito, yan. Soft lang po yan. Kapag inupuan ko yan, at least tumaas ako ng konti ba. Ayan guys, so yan po yung mga nabili ko. Ayan po, ayan. Dagdagan ko pa yan, kulang pa po yan ng mga kung ano, kulang. Kulang pa po yan ng mga yung pagkain, mga chocolates. Dagdagan ko na lang po sa susunod kasi out of budget si Maninay. Wala pong budget si Ninang. May gulay. Ayan po. Thank you so much po. Sinamahan niyo po ako mamili. Ayan po yung mga nabili natin, guys. As you can see at my bag. Ayun, ang dami po natin nabili. Ayun, may kuwan pa dyan. Ang dami po natin nabili ngayon, pero kulang pa po siya. So, next time naman po yung mga pagkain, etc. Mga chocolate, whatsoever. Yun na po next time bilhin natin. Ang dami ko, ang bigat-bigat, ang sakit sa kamay, tsaka ang bigat-bigat, sobrang lamig. Kita nyo naman po, pinkish tayo ngayon. Siyempre, malamig. Istisang hilaw tayo. Ayan, thank you so much po sa mga nanonood na aking video, sa mga na-subscribe. Thank you so much! And salamat sa pag-stay po. See you on my next video! Bye!